Bisa pegang, boleh nanggung. Ano? Pangayong
Luto dyan. Nagluto dyan. Luto. Kabawan. Nura. Bilang ka na mula. Bilang ka. Aray, ito kaya ba? Kalaban mo.
Oo, no. Oo na yun. Ano ang kasama rin? Ano yan? Nagtaon na sa
May makuha na nag-iinom pa kayo dito mo. Oo. Ano Yung mo ayan. nandiyan na. Mapul ako.
4, 9. Basa ka din. Pagbabasa din, mukha ka. Sa victim ang lagi sama wala. Lagi siya.
Sabi mo nag-habi. Ito, yan. Dito mo, bumag ito nga doon. Yan, ano ba na ito? Kaya taon sa libo.
Hindi pa nga nalanggana.
na. Yeah.
Ayan. PJ. Talaga. Okay. PJ. Sa harapan niya. Kita mo
Ang ina mo. Para. Pag hindi. Kasi yan. Ay, okay pa. Amoy po mo. Ang saludo pala pila. Hindi ko mandara. Yun na. 7. Ano? Nakatay ka. Hindi ka magbuha. Ribong mo yan. Marami mo yung matalag na. So, ayaw ko. Magagal ko mas pa ba para sa akin. Malatan. Ba't ang ano ka? Sabi ba ako kumakain
naman. Sabi mo, diba? Ha? Ha? Kata? Balik mo na.
Ah,